July 28, meron na kasing nag-report ng yung may baboy na nagkakasakit. So, si Dr. Chris, ang aming field veterinarian, ay pinuntahan niya. Napanain, kinita. Gaputa kaslangay agpakpakita, ti simptomas ti ESF, kabingin nabigatan na nag-blood collection. Then, na-submit di for test sa REDDL ng Region 1. It turns out positive. Yung una, sa tangki, so, kinal namin yung natirang baboy niya. After, na naman, sumunod si Kadaklan. So, yun, medyo, yung mga magkakatabi-tabi, yung kakarubang hog racers na sila nga nagwaras, na tamaan da ijay. Yun, then after Kadaklan, nagkaroon kami na naman dito sa Kabarwan. And then, nung last week lang, dito sa Dalangayan Weste, Nara Este, may reported sick pigs uli. Yung ang protocol na para ma-contain naman, para ma-control yung malawakang pag-spread, kailangan na yung natitira kasi exposed na rin yun. Sa group ng mga baboy mo, kung ikaw ay isang hog racer, may 5 kang baboy, nagkakasakit yung isa, nakunan ng dugo, at nag-positive, unfortunately nga, exposed na talaga yung mga natira pa, talagang mandatory nga ikali, deeply, ng yung malalim talaga, then lalagyan namin ng disinfectants. Kasi parang itong ESF talaga na dito sa San Fernando ay nagre-recur.